May ilang mga nakakabaliw na implikasyon sa chapter na ito at pati na rin ang pagbabalik ni Bakugo, kaya ano pa ang hinihintay natin magsimula na tayo sa spoiler. Ang pamagat ng chapter ay Dark Cloud, ang chapter ay nagsimula sa pag-uusap ni Deko at Endeavor sa telepono. Sinabi niya kay Deko na sila ay magbabago ng plano dahil ang katawan ni Deko ay masyado ng pagod, at ang kahilingan sa international heroes ay aprobado na kaya mas marami ng heroes ang maaaring tumulong sa kanila. Ito ay napakaganda sa tingin ko noong chapter 303, ito ay naipahayag na sila ay nagsumite ng kahilingan para sa suporta ng international heroes, tayo ay nakakita lamang ng mga silhouette sa puntong iyon pero sa tulong ng trailer ng paparating na movie, nakita natin ang isa sa mga ito at ito ay si Ecto Plant na isang American hero. Kaya sa tingin ko ay nakumpirma na siya ito pero para sa ibang characters marahil nakita natin sila sa trailer ng bagong movie pero ang mga hero na ito ay lalabas sa kwento at ako ay excited sa kanila dahil una sa lahat ang mga bagong heroes ay palaging nakakasya. Pero ikalawa sa lahat ang mga international heroes ay naiiba, dahil ang pangunahing pagpapatuloy ng serye ay parang hindi nabanggit ang bagay na ito pero ang mga heroes ay nangangailangan ng tulong sa ngayon dahil sila ay nawawala ng heroes sa ngayon tulad ng nakaraang chapter na naipahayag na si Death Arms ay nagretiro, at bago ito, naipahayag na si All for One ay may sariling League of Villains B-team sa ngayon. Balik tayo sa spoiler, sinabi ni Endeavor kay Deco na siya ang susi kaya hindi dapat siya magpadalos-dalos para masira ang kanyang katawan pero sinagot ito ni Deco nang kaya pa niyang magpatuloy. Kaya sa palagay ko ito ang pangunahing tema ng chapter tulad ng ipinahiwatig sa nakaraang chapter na parang hindi na siya nakakatulog hindi nakakapagpahinga o anuman ang tanging ginagawa lamang niya ay makipaglaban at lumilitaw na ang kanyang katawan ay hindi makasabay sa lifestyle na ito. Ang lahat ng One For All user ay nagbabala na ang kanyang katawan ay hindi pa masyadong gumagaling kaya mas mabuting tumigil muna siya. Ang Danger Sense ay na-activate sa parehong oras at si Deco ay umalis na hindi pinansin ang lahat ng kanilang sinabi ngayon tayo ay lumipat sa loob ng one for all si Nana ay nag-aalala na ang kanyang sinabi ay marahil naging pasan para kay Deko habang sina Shinamori at Banjo ang ikaapat at ikalima ay sinabi ngang kanyang hangad na mailigtas ang bawat tao ang pumipinsala sa kanyang sarili. Kaya ito ay interesante, ito ba ang unang pagkakataon na nakita natin ang mga vestiges na naguusap at pati na rin palagi ba silang nasa tabi ni Deco tulad ng sila ay palaging umiiral at pinapanood kung ano ang ginagawa ni Deco. Umaasa ako na hindi dahil kung pag-iisipan ko ang tungkol dito, ito ay parang pag-aalala sa pag-iral na panganib. Ang sumunod sa spoiler ay ang ikalawang gumagamit sa kabilang banda ay iniisip na si Deco ay ginagawa ang magandang bagay at sa kasalukuyang sitwasyon kailangan niyang magpatuloy. Sinabi niyang pero kung mayroong tao ang maaring tumulong sa kanya at ang scene na ito ay naputol. At ang taong ito ay maipapahayag mamaya sa spoiler at kung isa alang, -alang ang nakakabaliw na implikasyon na aking sinasabi ay marahil ay alam na ninyo kung sino ito. Balik tayo sa spoiler. Si Deco sa ngayon ay nakikipaglaban sa shopping mall, ginagamit niya ang Black Whip laban sa maraming mahihinang kalaban. Pagkatapos na matalo ang lahat ng mga ito, tinanong niya ang isang babae kung siya ay ayos lang ito, pero siya ay natatakot kay Deco. Iniisip niya na siya ay isa sa mga tauhan ni All For One at siya ay tumakbo. Bago pa siya maabol ni Deco, ang Danger Sense ay muling na-activate at siya ay umalis. Ito ay parang nakuha natin mula sa katapusan ng nakaraang chapter kung saan pinaunlad niya ang isa panganib na aesthetic dahil sa lifestyle at nakakita tayo ng third party na dialogo sa katapusan ng chapter kung saan ang mga tao ay sinasabing siya ay may maraming quirks, siya ba ay numo, siya ba ay tauhan ni all for one at kahit na kung siya ba ay hero. Magpatuloy tayo sa spoiler habang siya ay sumasalimyog sa himpapawid, nagtataka si Deko tungkol sa kinaroroonan ni Shigaraki at ang League of Villains. Iniisip niya sa kanyang sarili na kailangan niyang pigilan ang mga ito bago nila sakta ng kanyang mga minamahal, at ito ang kanyang katungkulan na makumplito ang one for all para ang lahat ay mailigtas. Sinabi din niya na ginagawa niya ang lahat ng ito para maramdaman ang lahat na sila ay ligtas at maaari muli siyang umiti kasama ang lahat kaya malinaw na ang puso ni Deco ay nasa tamang lugar ibig kong sabihin ito ay palaging nasa tamang lugar sa paraan na iniisip niya ang tungkol sa mga bagay-bagay marahil hindi siya kinakailangang palaging tama siya ay parang nahuhumaling tungkol dito tulad sa hindi magandang paraan at ito ay siguradong magiging boiling point ibig kong sabihin ito ay parang set up na si Deco ay magkakaroon ng lagapak o anuman sa tingin ko tayo ay mapupunta sa parang Dark Deco Arc o kung ano man ang gusto ninyong tawagin dito. Balik tayo sa spoiler, siya ay nakarating sa Ground Zero ng Camino sa harap ng estatwa ni All Might. Nakakita siya ng nakatakas na preso ng Tartarus na isang tao ding hired gun ni All for One. Ang tawag sa villain na ito ay Dictator, sa Japanese ang tawag sa kanyang quirk ay Dokusai na ibig sabihin din ay dictator kung saan maari siyang kumontrol ng mga tao at para ma-release ang kanyang quirk ay kung ang biktima ay nakatanggap ng malakas na puwersa na pinsala o kung si dictator mismo ay na-knockout. imi activate ni Deko ang kanyang sariling quirk at tinanong siya tungkol sa kinaroroonan ni All For One at si Dictator ay ipinadala ang mga civilian para atakin si Deko. Kaya mayroon tayong bagong villain dito, at ang villain na ito ay parang Tim Burton hindi ko alam basta mahirap ilarawan ang tao na ito pero siya ay parang Tim Burton grow na tao na may maskara siguro, pero ang kanyang quirk ay tila pinagsama ng quirk ni Trumpet na mula sa The Liberation Army at quirk ni Shinso. Ang mga sibilyan ay sinalakay si Deko habang ipinapaliwanag nila na ang kanilang katawan ay kumikilos labag sa kanilang kagustuhan. Tinanggap ni Deko ang lahat ng atake ng mga sibilya nang hindi siya lumalaban habang nag-iisip ng paraan para patigilan ang cork, at sa oras na iyon si Bakugo ay dumating mula sa itaas at pinaputukan si Dictator sa ulo gamit ang AP shot. Ang panel ay nagpakita ng flashback noong ang ikalawang gumagamit ay nagpapaliwanag na ang ginawa ni Deko ay tama dahil hindi siya pwedeng tumigil sa sitwasyong ito, pero kung may isang tao ang tutulong susuporta kukumplito kay Midoriya Azuko sa ngayon, ang tao na iyon ay magiging, at ang panel ay ipinakita na si Bakugo ay nakikipag-usap sa telepono na sinasabi sa mga taong nasa kabilang linya ng telepono na nahanap niya si Deko. Katapusan ng chapter ang chapter na ito ay napakaganda at magandang tingnan na si Bakugo ay hinahanap si Deko dahil ito ay gumagawa ng kahulugan dahil kailangan niyang gawin ito, sigurado din akong ang buong class 1A ay hinahanap si Deko at pati na rin hindi natin sila nakita ng matagal ng panahon sa tingin ko anim na buwan hanggang sa puntong ito pero ang pangunahing bagay dito ay ang sinabi ng ikalawang gumagamit na kung may mayroong isang tao ang tutulong slash susuporta slash kukumplito kay Deko sa ngayon ang tao na iyon ay magiging at Pagkatapos dumating si Bakugo. Kaya malinaw na ang tinutukoy niya dito ay si Bakugo hindi ba at ito ay makabuluhan dahil sa puntong ito kung hindi ninyo pa alam mayroong teorya ang lumabas ilang taon na ang nakakaraan na ang ikalawang gumagamit ay sa katunayang si Bakugo. Kaya ano ang ibig sabihin nito, kinukumpirma ba nito na siya si Bakugo, hindi syempre pero ito ay interesante hindi ba? Ngayon, ang tinutukoy ba ng ikalawang gumagamit ay si Bakugo dahil ang mga vestiges ay nabubuhay sa loob ni Deko at maaari nilang maramdaman ang emosyon ni Deko. Kaya sa palagay ko ito ay gumagawa ng kahulugan na ang ikalawang gumagamit ay may kamalayan sa relasyon ni Deko sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kaya marahil alam niya si Bakugo, marahil nakikita niya ang kanyang sarili sa kanya at siya ay may attitude na kailangan nila ngayon para masuportahan si Deko. Kaya dito nagtatapos ang spoiler natin ngayong araw. Ano ang saloobin ninyo tungkol sa spoiler na ito? Comment niyo sa ibaba at kung nagustuhan ninyo ang video ay bigyan ito ng like at huwag din kakalimutang mag-subscribe para sa iba pang anime spoiler. Palaging magingat at magkita-kita tayo sa susunod kong video.